Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Sa bansang India, nahaharap sa reklamo ang isang dancer matapos niyang isubo ang ulo ng isang sawa. At kagatin pa ang bibig nito sa gitna ng kanyang pagtatanghal. Sa isang video mula sa People for the Ethical Treatment of Animals o PETA, India, mapapanood ang isang pagtatanghal kung saan iniabot sa dancer ang isang sawang nakasilid sa sako. Ilang saglit lang, isinubo na ng dancer ang ulo ng ahas. Makikitang nagpumiglas ang ahas, ngunit kinagat pa ng lalaki ang ibabang bahagi ng bunganga nito. Parang nag-lips to lips lang. Kaya naman inalma nito ng PETA dahil sa pagtrato ng dancer sa nasabing ahas. Matapos nito, pinakawalan sa gubat ang 10 talampakang sawa at sinampahan na ng reklamo ang 2 dancer sa nasabing video sa paglabag sa Wildlife Protection Act ng India. Non-bailable ang reklamo at may parusang pagkakakulong ng 3 hanggang 7 taon. Hindi na nagbigay pa ng pahayag ang mga dancer. Ikaw, kabisyo, nakahalik ka na ba ng sawa? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, sawa. Basic! Morning, Call! Morning, Deeds! Kabisyo, feel good morning! Adlang Lunes! May buta ka rin na November 25, 2024! Sa oras ng 7:30 ay kasama nyo na ang pambansang Angkol! Angkol Dagol! Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang Tita Max, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Call. Good morning, Mang Kanor. Morning, kids. Good morning. Ano yung ninunguya mo? Ha? Ba't may... ano yan? Dila ng sawa. Hoy! Bawal yan, ha? Bawal yan. Non-bailable, Gagalit hindi yung- ka namin talaga. Oh, sa India pa yon, pero iba Oo. rin dito sa atin, sa Siyempre, PETA sa inaalagaan Pilipinas. din natin sa Pilipinas ang wildlife. Of course. Mahilig tayo sa wild. Patay. Para may may challenge. Ha? May challenge. May challenge. Ah, Pero ano yan, kahit kahit delikado ay pinapangalagaan pa rin natin Totoo ang ating yan. ecosystem. kasi parte sila dun eh. Sila yung tagakain ng mga tulad ng mga Daga! peste yan, di ba? Dapat Tapos si Mang Kanor, ba't buhay ka pa, Mang Kanor? Niluwa ako na sawa eh. Nagpalunok ako. Yun yung magic show ko eh. Dancer din ako. Baliktad ako yung nagpalunok sa sawa. Niluwa ako basta Bakit sa kaya? sawa. Bakit? Ewan ko, umalis na rin siya. Sumipat na. Naanghangan sa'yo. Kailangan ba bang maligo? Pero very
bad naman yan for the show. Oo, wag nating gawin. Minsan napapanood nyo yung mga movies. May mga disclaimer sila na wala pong Animals na nasaktan. napahamak o namatay sa pag-shoot or sa paggawa ng film. Kasi nga bawal nga po. May suggestion ako, kung gusto nyo talagang manakit ng animal, mga ex ang ilagay. Patay! Diba animal yung ex mo? So yung ex mo yung ialay mo. Ituro mo Ganun yung ba yun? Turo mo yung bahay! Patay! Kaya Ah. nga naman pala. Diba? Kung magdadancer kayo, sasayaw kayo, dapat gagamit kayo ng props na hindi yung pwede naman yung sawa pero laruan lang. Oo, yung nabibili sa palengke, yung tumutog ng I'm a Barbie girl! Sabi ng sawa. Ba't may sawa na kumakagat? Barbie girl! Hello! How are you? May ganung mga sawa sa palengke. Anong klaseng sawa yan? Yung laruan! Hindi mo ba? May battery! Oo, hindi mo alam yan mga kadol. Iba Dr. yung... Jones! Sabi ng sawa sa palengke. Iba yung sawa na nabili ko sa palengke. Ano? Ang kanta niya, I'm a rugby girl, you're a rugby boy. Laman ng plastic, maka-addict. Oh, ganun. Mga kasama mo talaga mga addictos no? Pero yon tama. Pangalagaan po ang mga hayop, mga Kahit wild wild. kaya. Oo, Pero kung syempre wildlife. kung walang choice, wala naman pwedeng makahuli na mabuhay sila. Pero kung Bawal- gagamitin mo ng props kasi. Sa show, oo, bawal. Bawal po yan. Hindi po yan So, maganda. bawal na ba yung mga tini? Di ba yung tunog tini? Di ba yung lumalabas sa yung kubra. Oo, Yan. bawal na yon. Kung kaya mong halikan yung kubra. May nahalikan ako kasi laki ng cobra. Patay! Nanonoklaw din. Hindi. Hindi na lang ako magpahadik na hiya yung aking bulati. Earthworm pala. Earthworm. Ay, ako, kaya ingat sa mga dancer, gagawa kayo ng props. Props na kahit ano na lang, basta wag yung mga hayop ang gagamitin natin Oo. pang props. May Nakulong mga laruan. tuloy kayo. Nakulong yung dancer? Yung sawa. Kawawa. Yung- Sinilit sa sako. Yung sawa? Yung dancer. Buti nga. Ano ba suot niya? Ba't ang iksi? Yung dancer? Yung sawa. Nag-uniform. Yung dancer! Yung sawa. Sumayaw na spaghetti pa babae. Yung dancer. Yung sawa. Maganda ba yan? Yung dancer. Yung sawa? Ases, basta babae. Yung sawa? Oo. Nagpapalit yan ng balat lagi eh. Yung sawa? Yung dancer. Nagpalit ng damit. Yung dancer? Yung sawa? Ang lambot ng bewang. Yung dancer? Ang haba ng dila? Nang sawa? Yung dancer? Natikman mo? Yung sawa? Nagdalawa. Yung sawa? Yung dancer. Ay, hindi ako nakatikim dyan. Uy, kumain ng buhay na daga. Yung sawa? Yung dancer? Talent niya pala yun. Ng dancer? Yung sawa? Ilalagay yan sa leeg ni Suma, di ba? Yung sawa? Dancer. Ginuha ni Suma. Yung sawa? Oo! Uy, nagtago sa kisame ng CR. Ala, yung sawa? Yung dancer, nanilip pala. Yung dancer? Yung sawa. Kaya pala kinuha ng kapitbahay. Yung sawa. Yung dancer! Minsan nga nasa Manila Zoo yan eh. Dapat ilagay sa Manila Zoo. Yung sawa. Yung dancer! Yung dancer! Ang taba-taba. Yung sawa. Napaka naisis Sumayaw mo. ng 8-8. Oto-oto. Talo-tulya, tinitatabot. Yung tawa. Dancer, yung dancer. Yung dancer. Sumayaw ng ice cream yummy. Ice cream good. Oh, yung dancer. Tawa. Yung tawa. Pinalunok ng buhay na palaka. Ulit-ulit.
Nagayo kanina. Wala na maisip. Kung ano. Mamaya rabbit. Tuloy ka na makikinig. Ay, Dorok. Ano? Darok. Good morning sa inyo dyan. 7:38 po. Dito lang sa estasyon na Berto po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!